Okay guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Sitio Dimantal. Dimantal, Barangay Hacienda, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At dito tayo sa isang lupa ko na hindi pa nalilinisan. Kaya pala kami dito ngayon maglilinis. At bago kami maglilinis, ah, may magandang ano pala dito guys, kapitbahay ko. At ngayon, kukulitin natin guys kasi eh, ito, bundok na to. Nasa bundok na to guys. Bundok na to ng Bugalyon. Pero nakakapagtataka kasi magaganda yung mga ano dito guys. Mga dalaga na nakatira dito. Ayan. Ito guys. Ito yung bahay ng kapitbahay ko. Ito, simple lang. Ayan. Ito yung daan namin. Daan namin ito. Ito yung bahay nila. Ito yung bahay nila. Yan may ano. Ay, bumibili ng buti. Yan, bumibili sila ng buti. Buti bakal. Ito yung bahay ng ano, ng kapitbahay ko. Pwede pumasok? Ayan. Pasok tayo guys. Ito lang dito yung ano pamumuhay nila. Kapitbahay ko pala dito guys. Kasi diyan na ako sa kabila. Bakit kayo maalis? Umiiyak kasi. Alay, wag ka nga. Grabe ka naman, papasok nga ako eh. Sir, good morning. Mangungulit lang po dito, sir ha? Yan, kasi dyan lang ako sa kabila, sa baba lang nito. Ayan si Ken. Pwede makiupo. Sige po yan. Ito yung lutuan nila. Oo, kahoy. Oo. Traditional na lutuan pa, no? Oo. Ano nga pala pangalan mo? Weird na po. Myrna. Santos. Si Ma'am Myrna Santos. Ngayon lang kita nakita dito. Sa Pampanga. Ah, ayan si Ma'am Myrna Santos guys. Ngayon ko lang siya napansin dito eh. Kapitbahay ko lang sila. Yan. At ngayon lang natin na kulit. Kasi nakita na rin natin siya dito. Yan. Asan si ano kuya? Ay, si Daddy. Opo. Nandun po sa bundok. Hindi po siya umuwi. Saan doon sa may tower? Hindi sa bamboo. Ayan kami ni Daddy. Ay, sa Kiambao daw. Ay, kay Kiambao. Si nanay eh. Nagsimba. Nagsimba na rin. So kayo lang dito naiwan. Kumusta naman ang buhay dito? Okay na. Okay naman. Ayan. Basta may bigas. Basta may bigas, buhay na rin, no? Oo. Kasi maraming ano na dyan, makukuha ang gulay-gulay. Yan, pag masipag ka lang magtanim dito. So, nagtatanim ka rin ng gulay? Sila. Sila lang. Ayan guys, sila lang daw ang nagtatanim ng gulay. Si Ma'am hindi. Ano nga ulit pangalan mo? Meron na po. Myrna, si Ma'am Myrna. Ayan. Nasaan na yung kapatid mo? Yung lalaki? Nandun din sa... Nandun din? Si yung mga bulilit na maliliit. Nagsimba din. Si ate mo? Nasa Manila po. Hindi sa Baguio. So, from Baguio kayo, di ba, dati? From Baguio kayo, tapos nalipat kayo dito sa Sitio Dimantal, Bugalyon, Pangasinan. Ayan.
Ayan pala yung kapitbahay din namin guys na isa. Oh. Yan. At ngayon lang tayo dito nakapasyal guys. At matagal-tagal rin tayo hindi nakapasyal dito. Kaya naninibago tayo dito. Ayan. Ayan si Ma'am. Oh. Si Ma'am Yarna. Ma'am, napapansin ko lang dito, karamihan magaganda yung mga dito ng mga dalaga. Dalaga. Tulad dun sa baba, di ba? Opo. Ang napapansin ko lang, kaya napapablog ako eh. Ganun. Ayan. Ayan si Ma'am, yung tumago na. Hanapin natin guys at kukulitin natin. Yan na naman. Tan. Ma'am, Ako yan, sir. huwag kayo tumayo dyan, Ma'am. Babaho dyan. Dito kayo, Ma'am. Ayan guys, mayayain pala yung mga tao dito. At hindi, tulad dun sa baba na hindi naman natin sinasabing walang hiya yung mga taga-baba. Ayan, i-compare lang natin guys, medyo mahihain yung mga tao dito sa taas. Simple lang yung pamumuhay dito guys, pero masaya. Makakalanghap ka dito ng sariwang hangin, sariwang gulay, makakain ka ng sariwang gulay. Ayan, sariwang karning manok. Ayan, yung mga manok dito guys, pinapakawalan lang dyan. Pag gusto mo mag-ulam, makaulam ka na rin. Ma'am, Ako yan, sir. nasaan ka naman? Taga saan po kayo, ma'am? Dito po. Saan ang bahay nyo? Dito. Dito bahay nyo? Hindi, nakikibahay lang. Anak mo na yan, ma'am? Pamangkin. Pamangkin. Pangalan nila, ma'am? Pangalan nyo? Pangalan nyo, ma'am? Christina Santos. Santos din ito. Ang pinsan kayo. Ay, magpinsan kayo. Saan ang bahay nila? Sa baba po. Ay, sa baba. Ayun. So, single ka, ma'am? Ikaw? Meron akong asawa. Meron. Kumusta naman ang buhay may asawa? Ayan. Ayos naman. Makikimarites tayo guys kasi marites yung vlogger nyo. Sorry. So, yung mister nyo, ma'am, ano nila? Hanap buhay nila? Contraction. Construction. Ayan. So, lingguhan lang umuwi? O araw-araw naman? Araw-araw. Ay, dyan sa taas? Ayan, sa tower pala guys. Sa tower. Ayan, sa tower. Ayan. Ilang taon na kayo, ma'am? 24. Ayan. Si ma'am pala, 24 years old na siya. At dito lang din siya sa Sitio Dimantal. Ayan. Ito yung lutuan. Ayan ma'am, papakita natin yung mga lutuan natin. Okay guys, ito lang yung simpleng lutuan. Ayan. Ay, tawag nga magmag na. Dito. Tiga. Ay, marites tayo dito guys eh. Marites tayo eh. Ito, ganito lang ang dito guys. At masaya naman. Marami pa si Balay. Okay. Okay guys, at hanggang dito na lang muna ang video natin at maraming salamat na rin para sa suporta na binigay nyo. Yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na rin para updated kayo sa mga bagong videos na ina-upload ko. Ayan. Okay guys, maraming salamat ulit. Ayan.